kung maririnig ko siya. Pag inulit ni teacher, ulitin mo rin, ha? Ha? Okay. Ha? Ano sabi ni teacher? Sabihin mo, Tay. Sabihin mo, Smiley. Sabihin mo, baba. Hindi, siya dapat. Dapat marinig niya ako. Ano sabi ni teacher? Ano sabi ni teacher? Ano sabi ni teacher? Ano sabi ni teacher? Okay. Good. Minsan kasi ayaw magsalita. Oo, yun na ang problema sa kanya. Ate Lea, nasan yung star mo? Bigyan ng star to. Ate, ito tayo. Bigyan natin natin. Ano sabi ni teacher? Very good day. Ay, ganun pala yun. So, ibig sabihin, Ter, okay yung okay. Both of it. Bigyan mo lang yung star ko. Tingin na lang ako 10 pesos. Very good sa payday. Yan, sak. 50. So, bukas yung assessment ko sa kanya. Di ba siya yung first batch? First batch po siya. Gusto niyan madami. Pwede na po silang umuwi, no? Okay po. Thank you, Bea. Gusto niya maraming star. Oo nga. Say thank you muna. Thank you. Thank you po. Thank Thank you. you. Thank you. Smile na lang din. Thank you. Nakabigyan mo. Ay, wow. Nakaka-